So, ito yung drain plug, mga hingsan, yung ating tatanggalin gamit yung wrench. So, padali lang ito makita. May kita mo to, itong mismong mukhang tangke. Yan yung tangke ng langis natin. Ayan, tatanggalin lang natin yan. Medyo mahirap lang. Pag na ganun mo na, huwag mo na itutuloy. Ihanda lang itong ano. Ito, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Ang ginamit ko dito dati, Kicks. Fully synthetic din at magte-10,000 na. Ayan. Ayan ang mantika. Okay, okay na yan. Antay lang natin ma-dry lahat. Pangalawa na tatanggalin natin ay yung oil filter. I-ready lang natin itong yung oil pan natin, kasi tatanggalin natin yung oil filter, maglalabas pa siya ng oil. So madali lang magtanggal na ito pag ito muli yung kamay mo. Yan. Yan. Ang ating oil filter. So, tabi na natin dyan. Ngayon, na-drain na natin sa mamaya gagamitin natin ito pang pit ng oil filter. Siguraduhin lang natin na malinis itong drain plug bago natin ibalik. Pwede natin gamitan ng paper towel para matanggal yung ilangis natin nung nakaraan. Halos magka 10,000 kilometers na. Although malapot-lapot pa siya. So, para lang make sure na safe din yung engine natin, palitan na natin siya. Hindi natin paabutin pa ng 10,000 kahit pa fully synthetic siya. Okay? Una nga, kamay muna natin to. Tapos, tsaka natin tipitin. Yun. Humigpit na siya ng isa. Para din tumagas, sunod natin kakabit itong oil filter. Ito yung kanyang serial model. Mali lang to. Kapagal mo natin yung lahat. So gagamit tayo nito para pampuno dun sa langis ng sasakyan natin. Bago natin ito ikabit, lalagyan muna natin ito ng langis dito. Lagyan muna natin siya dito. Para kumapit siya, tsaka ma-seal. Ito lang, ito yung isa sa mga mahirap na part. Kasi medyo mahirap yung paglulusutan. Sabihin natin ng technique. So, kadulas na siya kasi malangis. Natural lang yun. Kaya, kung wala kayong yung wrench na pangipit ng oil filter, pwede natin gamitin ito. Tayo. Para kumapit. Pitan nyo siya sa magagawa ng may pit. Kasi tingin nyo silyado. Kasi kailangan nyo make sure yun. Dahil hindi magkaberya sa daan. Okay. Tapos natin ilagay yung drain plug tsaka yung oil filter. Lalagyan na natin siya ng langis. Ngayon wala tayong imbudo. Pero huwag kayong mag-alala. Ituturo ko sa inyo kung paano magsalin ng langis sa makina natin nang walang imbudo. Madali lang yun. Para maisalin natin itong langis natin dito sa makina,
anang walang ibudo, kailanganin lang natin itong maliit na kutsilyo o kaya kahit yung handle ng kutsara, pwede rin. Ang technique lang, madali lang. Para ka lang nagsasali ng evaporada. Una, bubutasan mo dito ng bagya. Tapos dito, medyo malaki ng konti. Kasi dito tayo magsasalin. Una, tanggalin muna natin itong cup, oil cup. Saka natin lalagay itong ating langis. Ganito lang yan ah. Panoorin nyo maigi. Tandaan lang. Yan. Ututok mo lang yung paganyan. Purpose na itong kutsilyo na to, para hindi siya lumagpas. Nakatutok lang siya. Para lang nagsasali ng evaporada. Ang linaw, mga kaibigan. So, tsaka daan-daanan pa rin. Yun. Diba? So, bubuksan muna natin itong makina para mag-circulate yung langis. Then, check natin kung tama na yung kanyang sukat. So guys, antay lang natin bumaba yung manti yung langis dun sa makina. So para bago natin masukat talaga kung nasa tamang sukat siya. So kaandar lang natin, check natin yung langis. So halos malapit na siya, konti na lang yung dadagdag natin. So at least abot natin dito sa pinakabilog, pangalawa sa taas, para kumpleto talaga, tsaka tama yung takbo niya. So ito yung ating kalahating litro na 0W40, maganda to, mobile 1. So gagamitin lang natin ito pampuno. Saglit lang, 1 second. So kitang kita halos tigpas lang ng konti di sa buta, pero pwede na yan, okay na yan. Maganda na yan. Okay, ipitan na natin po. Pagka nakuha nyo na yung tamang level yung engine oil, dun lang ipitan yun na sa oil plug niya, drain plug niya. Para kung sakaling hindi tama yung level, at least mabalis nyo lang siyang maidiskarga. So bakit nga ba itong langis ang napili ko? Unang-una, budget friendly. Pangalawa, quality. Kasi bukod sa saya fully synthetic, yung standard ng quality niya is identical or halos kapareho ng quality standard na sinet ng ILSA sa quality ng langis. Sa 5,000, i-decide natin kung itutuloy pa natin yung paggamit na itong langis na to o hindi na. So, susunod na video, after 1,000 mileage, so nakakaalas 15,000 na kami, at check natin yung mismong langis, kung pwede pa. Papakita ko sa inyo. Nga pala ito, proudly made in the Philippines. Hindi to gawa sa Amerika. Yung standard nito ay pang-Amerika at pang-Insta. Ilang oras yan, sir? Sandit lang to. Mas mabilis pa to sa relasyon nyo. Ano advice mo sa mga nag-change sila pag do it yourself? Kailangan, tsaga lang. Mainit eh. So, bukod sa itong paper towel, pampunas ng luha sa mga nasaktan, pwede mo rin itong gamitin na basahan dito sa langis mo.